nakita pong problema yung LTFRB dun sa paano uh, tumutulong yung mga kumpanya after sila pinagbilhan? Pagpunta ko po sa kooperatiba natin, sir, um, isa lang pong unit ang may problema. Lahat po usable. Andito po yung aking mga video, andito po yung mga picture na binisita ko po yung aming mga unit just to assure po na hindi po Ganun ang sitwasyon ngayon ng kooperatibang hawak namin. Ayan sabi po dito sa report ng Technical Division ng LTFRB Region 6, hindi po isa pero lima yung under repair ng mga units and 14 po ang an standby. I'm uh, Ronald Pabrea from Portland, Philippines. Ano po? Um, I just came back po from Iloilo and Bacolod uh, Mr. Chair Congressman. So uh binisita ko po ang mga naturang kooperatiba na tinutukoy po ng ating uh, mga congressman at ng ating pong uh, sinasabi po sa Region 6. Nakaraang ko pong gumisita sa aking mga kooperatibang ito ay akin po pinag-aralan at tiningnan po mabuti kung ano po totoong sitwasyon nila. Ano po sa so sinasabi po na kami daw po ay kulang po sa after season, so di po kaya sa pyesa. Sa so tingin ko po sa may higit pong uh, 600 unit na ni-supply na po ng Portland, eh, hindi po ganoon ang katotohanan. Kasi po may higit na po kami sa tatlong taon nagsusupply sa pagtulong po sa PUB modernization program ng ating gobyerno. Um, isa po sa pinakamalaki pong kooperatiba sa Batangas City o sa probinsya po ng Batangas ay meron pong 87 units ng uh, Portland. Kami po hindi nakatanggap ng anumang ganitong uh, problema o di po kaya uh, reklamo tungkol po sa aming pagbibigay ng serbisyo. Kasi nga po, um, ko pong mabuti kung ano po yung katotohanan sa Iloilo. -Ilo. Gusto ko pong sabihin sa inyo lahat kung ano po talaga nangyayari para po sa inyo. Ano po. Um, ang kooperatiba natin po isang multi-purpose cooperative. Hindi po siya transport cooperative. Nabigyan uh, po Mr. siya ng pagkakataon ng land bank. Mr. Chair, uh, can the resource person proceed to answering the question? Okay. Kasi po ang, hindi naman po siya ang spokesperson ng cooperative. Ang tinatanong po natin, bakit sinabi dito sa document mula mismo sa Uh, regional uh, office ng LTFRB Region 6 na hindi nagpo-provide na after sale support sa mahirap i-procure yung parts ng for land units. Sir um uh, Mr. Chair uh, Congressman um tulad nga po na binabanggit ko hindi ho kami mahirap uh, magsupply mag-supply kasi nga po uh, kung po limitado lang po doon sa isang area na sinasabi po may problema kami kasi nga ho Abo uh, buong Pilipinas po yung aming coverage. Siguro po yung pong komunikasyon po ng kooperatiba at yung nag-handle po ng uh, operations po ng isang kooperatibang yon ang nagiging problema. Siguro po kung sila po yung uh, dagli na nakikipag-coordinate sa amin ng tama, hindi po may experience ng kooperatibang ito yung mga pangyayaring yon. Kasi nga po, uulitin ko ulit, doon lang po sa isang certain na area, may problema po kami. Kasi po, doon po sa bang era po namin sinuplayan sa ito. Uh, Mr. Po, Chair, po, po, to uh, save time, no? kasi ang pinagbabatayan po natin, document mismo, galing sa LTFRB, ang sinasight pa nga po ng LTFRB uh, dito, these findings underscore the need for strategic solutions including exploring alternative after-sales support. Ibig sabihin po, Mr. Chair, kung nag-uusap po tayo kapag uh, government official to government official, Then, may nakita pong problema yung LTFRB dun sa paano uh, tumutulong yung mga kumpanya after sila pinagbilhan ng uh, units. So, Mr. Chair, uh, lalo kung may ganitong finding naman yung uh, ahensya, eh di for us to have a more general approach na lang din, hindi lang sa foreland, pero pwedeng sa iba ding mga kumpanya, then uh, I would uh, insist ano na... Uh magtake charge yung LTFRB as we have heard kanina no na we hope that they will indeed be proactive dun sa paano sila nag check no ng mga units na binili lalo na kung uh, madali pa lang uh, masira at nangangailangan agad ng repair. I'm uh, Ronald Pabrea from Portland Philippines. Ano po? Um I just came back po from Iloilo and Bacolod. Uh, Mr. Chair, Congressman. So uh, binisita ko po ang mga naturang kooperatiba na tinutukoy po ng ating uh, mga congressman at ng ating pong, uh, sinasabi po sa Region 6. Makaraan ko pong bumisita sa aking mga kooperatibang ito ay akin po pinag-aralan at tiningnan po mabuti kung ano po totoong sitwasyon nila. Ano po? Sa so, sinasabi po na kami daw po ay kulang po sa after say o so di po kaya sa pyesa, sa tingin ko po sa mahigit pong uh, anim na ang unit na ni-supply na po ng Portland, eh hindi po ganun ang katotohanan. Kasi po mahigit na po kami sa tatlong taon nagsusupply sa pagtulong po sa PUB Modernization Program ng ating gobyerno. Hinanap ko pong mabuti kung ano po yung katotohanan sa Iloilo. -Ilo. Gusto ko pong sabihin sa inyo lahat kung ano po talaga nangyayari para po sa inyo ano po. Um, ang kooperatiba natin po ay isang multi-purpose cooperative. Hindi po siya transport cooperative. Nabigyan uh, po Mr. siya ng pagkakataon ng land bank. Mr. Chair, uh, can the resource person proceed to answering the question? Okay. Kasi po ang hindi naman po siya ang spokesperson ng cooperative. Ang tinatanong po natin, bakit sinabi dito sa document mula mismo sa Uh, regional uh, office ng LTFRB Region 6 na hindi na po provide na after-sale support saka mahirap i-procure yung parts ng for land units. Doon lang po sa isang certain na area may problema po kami. Kasi po, doon po sa mga area po namin sinuplayan sa... Ito uh, Mr. Chair, po sa to uh, save time, no? Kasi ang pinagbabatayan po natin, document mismo, galing sa LTFRB, ang sinaside pa nga po ng LTFRB uh, dito... These findings underscore the need for strategic solutions including exploring alternative after-sales support. Ibig sabihin po, Mr. Chair, kung nag-uusap po tayo kapag uh, government official to government official, then may nakita pong problema yung LTFRB dun sa paano uh, tumutulong yung mga kumpanya after sila pinagbilhan ng uh, units. Pagpunta ko po sa kooperatiba natin, sir, um... Isa lang pong unit ang may problema. Lahat po usable. Andito po yung aking mga video, andito po yung mga picture na binisita ko po yung aming mga unit just to assure po na hindi po ganun ang sitwasyon ngayon ng kooperatibang hawak namin. Uh, for the record lang, Mr. Chair, kasi ang sabi po dito sa report ng Technical Division ng LTFRB Region 6, hindi po isa pero lima yung under repair na mga units and 14 po ang standby. Kanyan.